Di mo sabihin, di mo maintindihan ang mga salita na bibitawan naman na nagbumula sa mga makina ng mga dilang matutulin. Bobo, makinig ka kasi na mabuti para maarokan. Di maabot ang kaisipan na talaga makitid, makupat, marupok. Dahil nagsama-sama na mga makata na kapag tula, hindi pang karaniwan na palagibid na padama na malaman na malayo naman na mga namang nalilang na malaya mo na ba na walang kaba o walang sumpa ka masumalakay. Mga dalubasang pag humampas ang dila na malakay. Walang katumbas, pinakamalakas lang ang babakas, di mabubura. Sabihin mo sa'kin kung sa'min ay meron na bang umubra. Huwag ma, sa aking isipan ay kusa na lang na lumalabas. Dun ka, sa akin ikay parang pusang galang nagbabakas. Sa kanilang maging mabangis, bangis, bangis lang pala. Sa amin ang tiray manipis lang, dis ng dis. Wala na pala, huwag mo na kasang magalita. Kaya mo na tumba sa kamera para bang alam mo na mga pinangawakan namin na mga tulad na pala. Isip mo pa sa mga tulad mo na wala naman talagang alam. Mang Hey! Baka nabuhay ko tawagin na katulad ko sa mga tulaan na pinatutulin. Hey! Hangin, nadigay patagin, kasabay ang katagal na malapang matutulin. Hey! Puto sa balat, dili para makabala. Malaki na masahin ka rin ko ang palakala. Salat ka ba't panilat, papat sa mga kalat-kalat sa mga talat-tatlet. Ganyan ako, ituring, ganyan ako tawagan. Di nasasaktan, di tinatablan, di maapelan, di magkakapela. Kabulan ng ting 118 to the 147 monsters. In the motherfucking enemy, the reality, undisputed lyrical love melody. Hey! Tubi ng mga dila pinatulin na parang maray sa tenga niyo. Rap, ipo-ipo sa bilis, simpak ko sa bangis, parang pangilang mga ngat. Di ko na mapigilan na lumabas sa katawan ko at kumatas. Sanib ko na ko sa humahampas, sa patabangis sa kayang humatas. Ang kaluluwa ko'y kumakalas, sa kaisipan ko'y tumataas. Patabi demonyo makikatumbas, di sa talas ba di makakaligtas. Pagitain kamatayan na dala na kanilinang papasukin ng mga chemical na, lirikal na, typical na, physical gigiban sa mga animal. Isa-isahin natin mga kadahin ako bakit dapat mo kami tingalain at kilala ni magaling. Unang ulo sa lahat ang mga mabibigat na letrang pinagtalim. Dahil kami lang ang nagtataglay ng mga pangilapanay at walang alangang susunggab sa'yo. Kahit saan ka ba tumakbo, sige mataranta ka na. Tinanapin mo gawin simula pa na dumating kami mga makatang iniisip mo baliwala na o ngayon ay humada ka na kami yung magbabaon sa inyo. Mga awitin na aming binahagi sila lang at ang dahil ako bakit pagutangin at palagi kaming hari sa bentano na malagi makapakilan na matapakan hindi maaari. Sa kanisanin na mga panalangin na lagi nagalangin at baging makatang. Tinutularan na lahat ng bata nangarap din na sila makagawa ng mga awitin pinapakinggan mo. Mga galit na mula sa dibdib ko, ang makatakin na kalaban mo. Kailan na mo ang lirikong ito. Ikaw na sa walo, isa sa mga lo. Kot sa mikropono, ito na din mo magawakan. Nagkitsa ka lang, ako mamakatang may pangalang apatoy. Takbo, dito sa patuloy na natula. Isa na kong alamat bago kapag gumawa lahat ang kanapitan sa minak mo mula. Hindi ako malilibutan sa isang pagkakataon na ako ay marinig. Kapag hawak ko na ang baka na ibig sabihin na salita pagpatay na naman sa imibig. At di na ba pinapahinto ang oras mo? Nakatulala ka na, ano bang angas mo? Pag nakaharap ako, di ka na makakakalap pa. Habang binapadabaan na pagkat na makatanapili pa kinakapa ko pa na maghiwalaya ay patagal na patagal. Papunta ka pa ng pabalik na CS pa. Bro, sa isang kadahilan na hindi mo wala kung ano ang hakba na aking pinagdaanan para matagpuan ang sarili kong paraan. Na pinakamatuloy katangian, bumuo na kawin, di ba makakalimutan. Hindi kita tutugin na meron kalupitan. Habang ka tumaliwas sa'yo ay babaikutan. Mga sagdapi ng mapas, siya malamit na pagnigas. Sila ba na pwede bakit na subinig sa pinapalabas? Huwag mo na balaki na sakin na magamlas. Kasama ko ang isa sa apat na alas. Kiliyan, lang mula sa bed para may panibago ka ba nata para kumitin. Pagkadalaan lahat ang mga bubulong-bulong kapag kami ay nakadaong sa pretend. Kung na kailangan na wasakit ko balak sa layan ay gagawin ko para makatukas na kahusaya. Kaya huwag kang magigapatay na basta-basta mo na lamang magagapi niya patama na butas. Shaka! Diba kasama na kapag aking na ginawa ka na mikropono sinasaniba na ako. Nag-usap ako bupan na nga ginagabi pa na kanuwag sumasalaki na ako. Pagkatag ko na apatunan ako pinupunit ang mga katugalin na pupumilit ang makuha sa aking ulo makorona. Bakit di nyo pagkusagin sa akin? Hindi makinig, makikinig ang mga tuhupag ako na ano metra. Ano may nabili mo na matatanong ko may gatangin na tara sa mga dapat kasabayan na hindi na nga lumuta kasabay ko binako na veterano mong inutin na aking pinatawanan. Makanap ang nga ng mga ibigagalingan napatanganin ng mga iginapusan. Higit sa katawan hindi na maubusan. Babato ka pagkatapos kong utusan. Makadagakit na dagakutin na kanapan ako ang isino paano sa pero sa larang kung hindi ka malapit sa kalas sa isin nila mapabilo sa pagkabila mo ko sa patagisan. Bakit yung hinamo bakit di ka sigurado? Kaya na bakit tinatawag mong estilo na bumapala sa peke mo pagkatao mawala mo ko sa iyo masalita na pagkatasa. Baka na ito kapag kumalat at sulat ang banat di mo naman nilimutan para baka tinakuta karapara baka nililumat ang binasa binasak pagkatao mo na wala ka pala pala. Pagkay na bitan mo sa sakit ng pagsain na sakit ito baka tapos sa paglumabadugla. Kung ang isino pa di mo na magkikibakin yan nakatapos sa sige sumuso. Sumaga na naman ang akadila para makinila na binubuga lason. Hamon na naman ang mga bata bulakan na para bata maguhal lahat ang kanila hamon. Di mo na wala yung makabago na naman ang mga banata lahat na nagbabalak na pasukin ang kampo na sundan na di ka pa sapat. Magtataka ka sa malalakas na mga bata palaban. Di matatakasan at makakalas lang ang mga babataan. Makinig ka sa akin mga sinasabi at kung sino man pwede tumba. Di ko bibiruin ang mga nagpapanggap. Heto sa lubungin nyo ang mga tinggap. Siwing umalat lakad dapat maiwasan mo ang mga balang di maawat. Wala na panahon para dumami pa kayo. Uubusin ko lahat ang mga bubutong burak. Tingnan mo, pakinggan mo, paano ko dumurog na mo ang pwersa. Para balagi sinasabihan at alam sa dilim. Paningin mo, di makakabelta. Malag na ba kung isipin mo naman na di mo kaya bilisan ang mga salita na para mabinabalot ng tundo.
naman na lang ang kalupitan ng panahon. Di mo kayang gibain at di mo kayang birayin simula noon hanggang ngayong taon. Check it.